Samantala, Ben Malay, Mayor Pete Birera nilinaw ang kaugnay sa realignment ng 19.5 milyong pondo na nakalaan sa pagpapatayo ng market stall at COA disallowance para itinanggi ng alkalde. Ang detalye ng balita sa pagbabalik ni Camarlet Morbrigger. Camarlet. Nilinaw ni Binmalay Mayor Pedro Pete Merero III ang haka-hakang may 19.5 million notice of disallowance mula sa Commission on Audit o COA na anya ay walang katuturan. Ayon kay Merero, walang nangyaring disbursement sa 19.5 million pesos na pondo na nakalaan para sa pagpapatayo ng karagdagang market stalls. Ngunit ito ay na-revert at na-realign sa ibang proyekto. Sunshine News Blast! COA disallowance or notice of disallowance, ibig sabihin, ito isang uri na disapproval by the Commission on Audit. Ibig sabihin yan, of a government agency. Ano ba yung dinidisallow nila? Unang-una, disbursement, either in whole or in part, no? For being irregular, unnecessary, excessive, extravagant, or illegal. Ngayon, sasabihin natin, this is a disbursement. Yung 19 point ba, na-disburse ba? Hindi pa. Kumbaga, it was reverted. Wala naman disburse Nire-align and then it was used in the construction. Pero yung sinasabi nilang disallowed, walang disallowance yan. Kasi tinatanong lang ng COA kung bakit hindi na-realign. So we have this justification. Isa sa dahilan kung bakit revert ang nasabing pondo dahil marami pang mga stalls ang hindi narerentahan dulot sa mahina ang negosyo sa Binmali Public Market sapagkat anya sandwich town ang kanilang bayan na mga lungsod ng Dagupan, lungsod ng San Carlos at bayan ng Lingayen. Pangalawa, may uncollected stall rentals na mahigit 2 million pesos sa nakaraang administrasyon na nangangahulugan na hindi kumikita ang mga stalls. Sa halip na itutuloy ang pondo para sa pagpapatayo ng karagdagang market stalls, ay ini-realign na lang ito para sa construction ng solar rights. Sunshine News Blast! Kung i-continue natin yung 19.5, meron na tayong mismo uncollected. Do you think magkakaroon pa tayo ng additional na collection? Kung meron na tayong uncollected, nahihirapan na yung mga negosyante dito. So, kailangan mag-isip tayo kagad to revert this project 19.5 para magamit at magkaroon ng tulong sa taong bayan. No. So, ano ngayon? So, yung 19.5 ngayon was realigned of two construction installations of solar streets at Barangay Gayaman, Gayaman Calit Road, and along Binmali San Carlos Road for feasible and necessity of essential considering that it is for crime, accident, prevention, moreover. So, ibig sabihin yan, dapat mo ilagay na lang doon. Kung hindi mo ilalagay yun, itutuloy mo yun, wala nang mangyayari sa atin dito. Sayang yung pera. Sinunod naman ni Mayor Pete Merera ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon na pag-aaralan muna kung ano ang salitang disallowance para maiwasan ang pagkakaroon ng kalituhan sa taong bayan. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kung mahal, kapartner, Ilet Morbrigera, kapartner mo sa balita at service. Sunshine News Blast!